Tatlong katao patay, 15 crew ang nailigtas sa banggaan ng dalawang foreign vessels malapit sa Corregidor Island sa Bataan. Nakatutok, Russell Simorio. Sa pagresponde ng Bataan Maritime Police malapit sa Corregidor Island, makikita ang dalawang barko na ito. Ang isa lumubog na at ilang parte na lang ng barko ang matatanaw. Ayon sa Maritime Police, ito ang dalawang foreign vessel na nagbanggaan umaga noong Biyernes. Napag-alaman ng otoridad na isang dredger at chemical and oil product tanker ang dalawang foreign vessel na sangkot sa insidente. Ayon sa Maritime Police, 3 kabilang ang isang Chinese crew ang naitalang patay sa insidente, 15 nasagip habang 2 pang crew ng barko ang nawawala. Yung dredger mismo sir, hanggang ngayon sir, nandun pa rin sir. Baka possible sir siguro, yung mga tao sir na hinahanap natin nakataob po kasi yung boat natin. Ang kailangan po talaga yung magdadive. Ang nagiging po yata, wala po yata silang mga tangki sir na mga gagamitin para sa mga scuba. Tinukoy bilang MV Honghai 189 ang lumubog na barko. Umalis ito sa Botolan, Zambales bago ang insidente. Habang ang MTP Tsoer na isang chemical and oil product tanker ay umalis sa Mariveles Port bago ang banggaan. Hindi patukoy ng otoridad ang dahilan ng banggaan ng dalawang barko. May sariling investigasyon din ng Bataan Maritime Police sa insidente. Gumawa naman po kami ng mga initial report, pati spot report namin sir. At bali sir, naghihintay rin po kami ng mga ibabato rin sa amin ng Coast Guard. As of now sir, wala pa po kung ano po yung naging cause po ng banggaan nila sir. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, nagpadala na sila ng karagdagang divers sa lugar para tumulong sa paghahanap sa mga nawawala pang crew. Malalim din ang isinasagawang investigasyon ng PCG. Inaalam din kung may mga kaukulang permit ang dalawang foreign vessel. Russell Simorio para sa Mornings with GMA Regional TV.